we're done with the volume for our game changer. This time, it's the alarm buzzer pattern. Okay. How to change the alarm buzzer pattern. Okay, so let's call in Nico again. Yeah. Pag yung alarm buzzer pattern, yung gusto nyong baguhin, 3 pindot yung gagawin nyo dito. Okay? So, ganun lang din siya. 3 pindot dito, 1 pindot dito sa ignition button. Okay? So, yung 3 beses mo ulit gagawin yun, tapos makakapasok ka na, then makakaselect ka na kung ano yung gusto mong buzzer alarm pattern. So, gawin natin. Okay? Long press lang natin para mag-blink. Yan, nag-blink na siya. Press once. So, pasok tayo sa alarm buzzer pattern selection. 1, 2, 3. Then, isang press. Then, 1, 2, 3. Isang press dito. Then, 1, 2, 3. Isang press ignition button. Yan, nakapasok na tayo. So, select na tayo. So, yun yung unang pattern. Yun yung pangalawa. So, yun yung pangatlong pattern. So, ikaw kung ano yung preferred mo na alarm buzzer pattern na gusto mong gamitin. Paano mo siya pipiliin? Kunyari first. Yan, gusto Ayan, mo. halimbawa, yan yung gusto mong pattern. Ilong press mo lang tong ignition button. Yan, tapos nakaset na siya. So, kung gusto mong i-test, halimbawa, ayan, gusto mong i-test yung answer back mo, kung yun na yung na-select mo, press mo lang siya once. So, yun na siya. Activated na siya. Tapos sa si Nico! Ha? So remember, press 3 times sa remote and 1 on the ignition. And then repeat 3 times. Ano na? Ano gagawin ko? Okay? See you again. I get up in the morning, I'm counting blessings.